Hi guys! Good afternoon! This is Silvini Channel. Hi guys, maulan ngayon. So, cooking na naman tayo kasi nag-suggest o nag-request ang aking honey buns na ito ng isang Filipino dish again. Tingnan nyo guys, ang lola nyo nagpapipit. Kasi guys, hindi ko na-carry sobrang long hair. Kasi nga, summer sobrang init. So, nag-decide ako na ipa-short hair siya. Alabili alonso. So, diba? Nice. Pero meron pa rin ako guys na clip dito sa taas. Para maganda naman siya. So, today's guys, meron akong i-video na isa rin paborito ng mga Filipino. At kasi nga maulan, ilang days na pong maulan dito sa Cavite. Gusto namin naman ng masabaw-sabaw na ulam. Ito ay ang sinigang na baboy. Masarap ito guys. Partner na naman niya is pritong bangus. Sobrang sarap guys na sinigang na baboy. And before pala tayo guys mag-proceed sa aking cooking show, gusto ko sana magpasalamat guys dun sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you very much guys. And also to those na hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo para ma-update kayo sa aking mga videos. Okay? Mag-proceed na tayo guys sa aking pagluluto. Let's go! Yan guys, slice na natin itong kamatis. Lagay ako guys ng 3 kamatis. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang ibang buto. Kasi may sira. Sunod guys, yung ating sibuyas. Guys, yung sibuyas, ang laki. Yan, ganyan guys, kalalaki yung hiwa para sa sinigang. Pag magluto kayo ng sinigang guys, dapat malalaki yung hiwa ng sibuyas. And also guys, itong kamatis. Dapat malalaki din yung hiwa niyan. Ito guys, sili. 4 pieces of sili na kinuha ko sa aking garden. Kasi, yung iba na hinog na siya. So, ilalagay ko ito sa aking sinigang. Ayan. Ayan natin dito. Okay. Masikip guys yung aking space. So, pasensya na kayo sa aking space guys. Masikip. Ito guys yung ating isusunod na luwain. Talong. Natin guys yung ating sinigang ng talong. Ang talim guys ng kutsilyo ko. Bigay ng kapatid ng aking honey buns, si Ate Doris. Thank you ate sa kutsilyo. Like ko siya kasi matalim.
isang talong yun guys. Lagyan din natin guys ng sigarilyas o winch beans para masarap siya. Magluto na kayo guys sa inyong mga tahanan. Luto kayo ng sinigang. Ito guys, lagyan natin siya ng sitaw. Siguro ilagay ko na lahat guys yung talong. What do you think? Lagyan na natin lahat. Para madami yung kanyang mga ingredients. Yan. Wow! Tapos guys, itong sitaw. Yung ibang sitaw natin guys, sobrang payatot. Ayan. Tira ako nung nagluto ako to guys ng ginataang gulay. So, ilalagay ko na lahat siya guys dito sa aking sinigang. Ilang days na guys na maulan dito sa amin. Hindi maganda yung weather. And then, yung garden ko guys, sa rooftop. Kawawa naman yung ating bagyo beans. Nasira yung kanyang mga bulaklak. And next guys, ito na guys yung ating mga gulay. And susunod, wain natin tong leeks. Lagyan natin siya ng leeks. Tanggalin natin ito guys, itatanim ko siya. Ito guys yung leeks. Lalagay ko sa aking sinigang. And ang ating bok choy. Bok choy ito guys. Ayan. Bok choy. Tanggalin natin to guys kasi medyo matigas siya. Pero iluluto ko pa rin. Ilalagay ko pa din siya sa aking sinigang. Ayan. Halo natin siya dito sa sitaw. Masarap ang sinigang guys pag maraming halong gulay. Kasi very healthy ang gulay. And ito naman yung ating mga pechay. Dami niyang ingredients. Bok choy, pechay, sitaw, range beans. Ayan guys, tanggalin natin ito kasi medyo matigas siya. Ihalo natin dun sa mga medyo matitigas na gulay. So, ito, ihalo natin siya dun guys sa what they call this, bok choy. Isahan lang yung kanyang pagluluto dyan. Ay pag ilalagay. Okay guys. Para maging special guys yung aking sinigang, lagyan natin ng mangga. Actually guys, ito, may kwento dito. Bumili ako ng mangga na Indian mango kasi gusto kong kumain ng Indian mango. Ngayon, nung binalatan ko siya kulay green. And nung tinikman ko siya guys, ang asim! Kaya ilalagay ko na lang siya sa aking
sinigang na baboy. O diba? Masarap to guys. Fresh na mangga. And guys, nahiwa na natin to. Kamatis, sibuyas, and 4 pieces of pepper, or what we call sili. And then, yung ating, ito yung tangkay ng bok choy at pechay. And then yung talong, sitaw, and yung winch beans. Pwede niyan guys. And yung ating dahon ng pechay at yung ating bok choy. I-slice ko na guys itong ating mangga. And ito guys, yung ating pata. Pata ang ilalagay ko guys sa aking sinigang na baboy. So hiwain natin siya later. And also yung ating leeks. Okay. Slice natin itong mangga guys. Yan. Itong ilalagay ko guys sa aking sinigang na baboy. Mangga na maasim. Original na pang-asim sa sinigang. Natin dyan guys. Pag kulang mamaya guys yung asim nito, maglalagay tayo ng nor asim sinigang. Sarap ito guys. Mangga. Oh, sorry. Lagay natin guys yung kanyang buto para masipsip niya yung asim yung sasabaw. Now guys, slice na natin itong karne ng baboy. Guys, pagka mag-i-slice kayo ng mga gulay, dapat ibang chopping board, magkaiba dun sa karne. Iba yung chopping board niya, tsaka iba yung kutsilyo. So, gagamit tayo guys ng ibang chopping board at kutsilyo sa pag-isla karne. Para hindi tayo guys makontaminate. Ayan. Slice ko na ito guys, itong ating pata. May problem guys yung aking kutsilyo. So, dapat palitan natin. Ang kukunin ko guys, yung pinakamatalim na. Ayan, panghiwa sa karne. Oh. Pata. Masarap ito guys na pangsigang. Sarap guys, may buto-buto siya. Okay guys, ito na yung ating karne. Patas or pata. Guys, papakita ko sa inyo yung aking mga ingredients sa pagluluto ng sinigang na baboy. Ito na, kamatis, onion, 4
na piraso na sili. Pero kinuha ko lang yan guys sa garden. So pwede kayo magdagdag ng kahit anong gusto niya na dami ng sili. Mangga na pampaasim. Onion leeks. Pork cubes. Laurel. Salt or asin. And yung ating pata ng baboy. Ayan guys. Pata ng baboy yan guys. Yung gagamitin ko. And then we have the vegetables. We have here the eggplant or talong. Sitaw. Tsaka yung sigarilyas na 4 na piraso. Hinalo ko na dyan. Yung tangkay ng bok choy at ng pechay. Tapos, yung ating pechay at bok choy. Ayan guys, yung bok choy na sa loob. Okay. So, magluto na tayo. First thing we do guys is ipag-brown muna natin yung ating karne. So, mas masarap kasi guys pag medyo mag-brown siya. Ayan. Para ma-release yung kanyang ibang juices. Bago natin lagyan ng water. Itong masarap guys sa sinigang. Pa-brown muna natin siya. I wash my hands, okay? So, antayin natin guys na mag-brown yung pagkabilaan na ng ating meat. Para mas masarap. So, pag nag-brown nito guys, ito, balik pa rin natin siya itong kabila. Yan guys, check na natin. Tingnan nyo guys, brown na brown siya. Kasi masarap ang karne pag na-brown siya. Naka-brown. Yan. Balik pa rin natin guys, dun sa kabila naman. Tapos, dito sa kabila naman guys, pag brown din natin siya. Para ma-release guys yung kanyang juices. Mas masarap kasi guys pag nag-brown siya ng konti. Yan guys, tingnan nyo siya. Okay. Pagkatapos nito guys, napa-brown na yung kabila, lagyan na natin siya ng tubig. Check na natin siya. Tingnan nyo guys yung juice niya. Kikita nyo yan? Yan. Ito guys, yan. Yung juice ng meat. Yan guys, ang masarap. See that? Okay. Lagyan na natin siya ng water. So, depende sa inyo guys kung ilang water ang ilalagay nyo. Kasi kailangan natin palambutin yung kanyang karne. Siguro mga 1 to 1.5 hour. Papalambot ng karne. Depende sa lambot ng inyong karne. Okay? So, palambutin muna natin siya guys. Dagdagan pa natin guys yung kanyang water. Ayan. Papalambutin na natin to guys. Dinagdagan ko na siya ng water. So, kung matigas pa siya guys, dagdagan nyo lang siya ng tubig. Hanggang lumambot yung kanyang karne. Later guys, ilagay natin yung kanyang mga ingredients. Ilagay na pala natin guys itong laurel pampatanggal ng lansa ng karne. Guys, check na natin yung ating sinigang na pata. Woo! Tingnan nyo guys. Pwede na nating ilagay guys yung pork cubes at yung sibuyas at kamatis. Ito guys yung pork cubes. Ilagay na natin siya. Pampalasa. Tapos yung ating kamatis at sibuyas.
delicious. Ayan guys, medyo lumambot na guys yung ating karne. Sarap nito. Maulan guys. Sarap kumain ng may sabaw. Ilagay na rin natin guys yung kanyang pampaasim, yung kanyang mangga. Saglit lang guys, kunin ko lang. Ito guys yung kanyang mangga na hindi ko nun nakain, pampaasim. Ilagay natin lahat. Yan. Sarap to guys. Kasi yung asim niya ano siya, fresh mango. Yan. Pati buto guys nilagay ko. Pagka sobrang lambot na guys yung kanyang karne, pwede natin ilagay yung asin, tapos yung mga gulay. So, papalambutin natin muna ng mabuti yung kanyang meat. Takpan ulit natin guys. Okay guys, tingnan na natin. Ninyo guys, so kumulong-kulo siya. Malambot na guys yung kanyang karne. Tapos yung kanyang asim, tingnan nyo yung mangga. Lagay na natin guys itong mga ingredients niya. Gulay, sitaw, talong, wings beans. Ang dami guys, dalawa lang kami kakain nito, pero yung iba, i-ref namin para pagkain namin ng ilang araw. Yan guys, meron pa yung mga dahon. Later natin ilagay guys yung dahon. Ang sarap. Magluto na kayo guys ng sinigang na baboy. Ito na naman isa sa mga favorite namin, favorite ng mga Pinoy, kainin. Talong. Yan yung talong. Okay guys, lutuin mo natin yung kanyang gulay, tapos lagyan natin yung pechay at bok choy. Tikman muna natin. Nakalimutan ko guys. Tikman muna natin siya. Guys, ilagay na natin yung kanyang asin. Bago pala natin siya titikman. Ayan. Kasi may nilagay na ako dito guys, pampaasim. Tapos yung nor cubes. So, check muna natin guys yung kanyang lasa. So yummy! Love it! Ito guys, mahilig talaga ako sa, mahilig ako magluto. Di na naman tayo makalabas guys. That's why, dito na naman ako sa aking cooking show. Sana marami kayong matutunan guys dito sa aking pagluluto. Tingnan nyo guys yung mangga Butong-buto siya. Sarap ng gulay guys. Favorite ko talaga guys kumain ng gulay. Kasi yan yung kinalakihan namin. Gulay po. Wala po kaming arte sa pagkain. Kahit paulit-ulit na gulay kinakain namin nung nagka-aral kami guys. Wala po kaming reklamo. Kaya yan po ang aming kinalakihan. Kumain ng gulay. Tikman natin guys. Yung asim at yung kung tama yung asim niya tsaka
Sakto lang yung asim niya, guys. Yung mangga. Grabe. Fresh na fresh. Achim. Okay guys, ilagay na natin yung kanyang mga dahon. Ito guys, yung sili. Lagyan na natin yung 4 na piraso. Sili na galing sa aking garden. And yung pechay at bok choy. Punong-puno na siya guys. Pechay. Bok choy. Lagay na natin lahat guys. Mamaya kukunti lang yan. Kasi guys, ang gulay, very healthy ito. Sabihin nyo sa mga anak nyo, hindi kumakain guys ng gulay. Kumain sila. Kasi maraming vitamins na binibigay sa ating katawan. Ang gulay. Para di po tayo magkasakit. Okay guys, takpan muna natin. Lutuin natin yung kanyang dahon. Yan. Check natin later guys. Okay? Check na natin guys. Yan. Totoo na guys yung gulay niya. Yan. Wow. Oh, sarap-sarap naman ito. Papadami na naman ako guys ng kain. Pwede na natin siguro guys i-off to. Magluto na kayo guys ng sinigang na baboy. Para sa buong pamilya at sa maulan na panahon. Ang kasama na naman nito guys is pritong isda. Bangus na prito. Galing sa Pangasinan. Ganun natin guys tong leeks. Tas i-off na natin siya. Ito yung leeks guys. Okay guys, off na natin. It's time to prepare. Meron pa palang natira guys. Wow, yummy. Off na natin guys. Baka ma-overcook yung kanyang gulay. Okay guys, see you later para sa aking finished product. Hi guys! Ang sarap ng sinigang na ano guys, na baboy. Ipapakita ko sa inyo guys yung aking finished product. Sana itry nyo iluto ito guys sa inyong mga bahay. Magugustuhan ito ng buong pamilya. Okay, papakita ko na guys. Ito siya. Ito na guys yung aking finished product. So yummy, sinigang. Guys, yung kamatis, yung leeks, yung pechay, yung mga gulay niya. Ang sarap guys, sobrang sarap. Yan, magluto na kayo sa inyong mga bahay. Tapos ito guys, yung partner niya. Oh, pritong bangus na galing sa Pangasinan. Bigay ng kuya ko. Okay? Don't forget to click the subscribe button on my YouTube channel para ma-update kayo guys sa aking mga videos. See you on my next vlog guys. God bless. I love you all. Stay safe. Bye!